Isa sa mga restaurant na talagang iconic pagdating sa Filipino buffet, Kabalen. Pero wait, alam nyo ba na may mas bobongga pa dito? Welcome to Casa Kabalen Plus. Ito ang pinakamalaking Kabalen restaurant. At hindi lang basta Filipino food ang inihahain dito. As in, level up ang experience. Pagpasok mo pa lang, mapapansin mo na agad ang lawak ng lugar at ang dami ng pagpipilian. Hindi lang ito pang merienda o pang buffet pang piyesta talaga. Siyempre, nandito ang mga Kabalen signature na talaga namang binabalik-balikan. Nandito ang kare-kare, humba, gatang kuhol, kaldereta, lumpiang hubad, at siyempre, hindi mawawala, sisig. May sarili rin silang inihaw station, kaya freshly grilled ang mga ulam. Amoy pa lang, panalo na! Pero eto na nga, hindi lang Filipino food ang bida dito. Meron ding Japanese dishes, Western food, appetizers, salad station, at para sa may sweet tooth, dessert station at pastry station. Uy, bida rin dito ang kanilang halo-halo at ginumis area. Yung ginumis, may hawig sa halo-halo pero imbes na gatas, coconut cream o kakanggata ang ginagamit. Habang ang pinakasahog nito, gulaman cubes, sago, at pinipig. Meron din silang Pinoy Deli Corner where you can buy their own bagoong, atsara, burong mangga, at marami pang iba. As in kumpleto mula simula hanggang dessert. Bonus pa may outdoor setting kung gusto mo ng mas preskong ambience na para bang wala ka sa bising-bising syudad. Very relaxing, lalo na't napapalibutan ng mga puno. Ito rin ang ibinibida ng Casa Kabalen, ang kanilang malaking function hall na perfect para sa birthdays, celebrations o kahit na corporate events. Ang second level, divided into 3 section. Ang Luzon na can accommodate up to 50 packs. 50 packs din ang capacity ng Visayas. At ang pinakamalaki, ang Mindanao Function Hall na kayang magpuno ng up to 150 na katao. All in all, kakasya ang 250 na katao sa buong second level. Meron ding alfresco sa pinakatuktok nito. Yes, ganun kalaki ang second level ng Casa Kabalen. Perfect venue for simple celebrations to big gatherings. So kung naghahanap ka ng buffet na sulit, marami ang choices at may classic Filipino flavors pa rin, Casa Kabalen Plus is definitely worth checking out. This is Patricia Mamangun on the spot.